Muli na namang nakapagtala ng engkwentro sa lalawigan ng Camarines Sur, partikular na sa Barangay Antipolo, Irigas City, matapos na makasagupa ng 49th Infantry Battalion ang nasa 5 miyembro ng Communist NPA terrorist nitong alas 5:30 ng umaga, araw ng Biyernes. Tumagal ng 10 minutong palitan ng putok ng magkabilang panig na nagresulta sa pagkamatay ng isang hindi pa nakikilalang miyembro ng nasabing grupo. Habang na-recover naman sa pinangyarihan ng insidente ang isang M16 rifle, 2 magazine, isang bandolier, isang laptop at backpack. Ang nasabing panibagong engkwentro ay resulta muli ng kooperasyon ng publiko na siyang nagpaabot ng impormasyon sa tropa ng gobyerno tungkol sa presensya ng nasabing grupo sa lugar. Samantala, napigilan naman muli ng 2nd Infantry Battalion ang tangkang panggugulo ng mga miyembro ng Communist Terrorist Group malapit sa Barangay Villahermosa, Cauayan, Masbate nitong Hunyo 8, araw ng Huwebes, kasunod ng sumbong ng mga residente sa lugar sa pagpasok sa kanilang barangay ng 20 mga armadong kalalakihan. Tumagal ng 10 minuto ang palitan ng putok sa pagitan ng mga sundalo at mga teroristang grupo na nagresulta sa pagkakarecover ng isang kalibre 45, 3 rifle grenade, isang molotov, 3 magazine, mga bala at iba pang makateroristang kagamitan. Wala namang naiulat na nasugatan sa panig ng gobyerno habang patuloy pang inaalam sa panig ng kalaban. Muli namang nagpaalala si Major General Adonis Bahaw, Commander ng 9th Infantry Spear Division, Philippine Army, sa mga natitira pang miyembro ng Communist Terrorist Group na sumuko na lamang upang hindi matulad sa kapalaran ng kanilang kasamahan na nasasayang ang buhay dahil sa walang saysay na pakikipaglaban, at nang sa ganon ay mabigyan pa sila ng pagkakataon na makapagbagong buhay at makasama ang kani-kanilang mga pamilya. Marami ng buhay ang nasayang dahil sa walang saysay na armadong pakikipaglaban ng NPA. Kaya sa mga natitira pang miyembro nito sa kabundukan, huwag nating ipagkait sa taong bayan ang kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.